Bike check habang nagpapahinga dito sa Atisan. Maximum 24% gradient. Bago natin tapusin yung last 1 kilometer. So, Java Siluro 6. Yan. 3 years na sa akin to. Ayan. 48.53. Tapos, naka Vittoria Corsa na 34C. Naka Juwintech. Naka Shimano. Ayan. Center lock. Ayan. Shimano yan. May tag pa. Yung likod. Yung Juwintech F1. Hydro caliper. Tapos decaf. Tapos naka Sora 2x9 50-34, 11-32. Pero ang stock nyan ay 11-28. Ginawa kong 32 para may laban sa ahonan. Yan, matagal na sa akin to, 3 years na. Alloy carbon. So ayun, ang stock na wheelset na gulong nito ay decaf. Tapos 2024 pinalitan ko na to ng Sagmit Racing Pro 4.0 2024 din. Ratchet type hubs. Ayan. Tapos naka Crowder. Metal cage dalawa. Ito nga naman size small. Tapos naka Shimano din. Tapos ang stock pala nito ay 25C. Pero sabi nga pinalitan ko na ng 34. Kasya naman sa clearance niya. Para may laban ng konti sa lubak. Dati naka 28 yan. Ginawa kong 34. Sinubukan ko lang. Tapos DDK lang. So yan lang.